Kain tayo sa Snakes. Authentic Chinese. Authentic ACC na lang. authentic Chinese cuisine. Ang habang hindi naman siya kung ka-healthy. Ang makakulit na message. Init, mainit. enjoy. Ano ba yan? Chili? Bakla nakakatakot. Umorder ka na, Cliff. Yung second bag. Teka lang. Hold ka lang dyan. Mga 10 seconds. Sorry. Charing lang. Sarap. Salamat ate. Ano naman? Love naman. At saka Jay. Bye-bye. Nasaan na IntelliCare mo tayo? Dala ko yung telecare ko. Sige lang. Okay naman. Dalawa sa akin. Ay, ate. Tumataga pa kay IntelliCare. Laban ako. Ano na saan? Hindi ka pwede kumain, Kim. Hindi ka pwede. Tapos, dala ko na rin to para sigurado ako. Hayop ka. Bawal mag-refill. Bawal kumain ulit pag di mo dali ng healthcare. Pwede. Dapat daw. Hayop. Sorry. Ano pa yung additional? Reseta. Anong daan na mo? Lipitor? Ano? Hindi. Right med na. Hindi ko mabasa. Lipidus, Lipidovin after Vaseline. Puro mga ano, fat regulator. Yes. And Tuso. Tuso. Ito ang refill nila. Ano BF, dala mo ba? Pwede ka bang mag-refill? Pwede ka ba mag-round 2? Ay, Bawal mag-round 2 hanggat wala dalang health card. ano ka naman? Hindi enough yung ano, yung Darna card. Ayan na. Ito siya, ayun o. Nasaan yung ulo? Nasa waffle. Nakaganon siya. Nakaganon po. Salamat! There you go. Lahat ba tayo coffee? Bakla na! Ang sarap na nasa Elvinda. Ay bakla, patol na. Sabi ko sana kasi sarap na nasa Elvinda. Kasi titi, ano na? Kasi titi bawal na ang plastic. Dapat nagbawal din dito, ang daming plastic dito. Support. Support eh. Kaya Ipagbawal na nila yung plastic, ipagbawal na yung mga ahas. hindi kaya support. Kasi ito po yung store namin. Papel. Dapat bumili kayo ng ano, yung stainless. Kaya ako pa naman tawag dito. Siyempre, di ba everyday ako nagpo-coffee? Talaga nahirapan ako. Bumili kayo ng stainless. Hindi nga ako may ganun-ganun. Meron pa akong ano, meron akong sabay. Ako rin, ay patalo. Ako rin. Meron ako yung Babay mo ito nga dito. meron ako yung pang ano pala siya. Dapat yung mga baby siya. Ano yung dance? Guess it's never been